Good morning sa inyo mga KMG. Mag-update na naman po tayo ng satellite depot dito sa Sapote. At gumamit tayo ng Google Map mula rito sa SM Sukat. Nag-start tayo ng pagbablog at syempre patungo tayo rito sa Sapote. Yan, so dinaanan natin tong Manuyo, Pulang Lupa, at dire-diretso tayo patungo rito sa Sapote depot. At kita na po natin ang light maintenance workshop na ginagawa rito. Napakalawak na mga kababayan. At tuloy-tuloy tayo magbibigay ng update na sa ganun makita ng mga kababayan natin na itong project na ito ay continuous ang pagkoconstruction na napakahaba at napakalaking satellite depot sa dito sa Sapote na isa sa pinakamalaki at the best na proyekto ng ating gobyerno ng under ng Bill. So, itong araw na ito na ina-update natin na sa ganun, lahat ng makikita natin dito ay ipapakita natin. Yung gagawing minor maintenance activities na sa ganun, yung mga bagon na magmumula sa mga istasyon dyan sa may Baklaran ay patungo rito sa Sapote. Ito po yung magiging paradahan nila rito, guys. So, under construction pa talaga yung area at tuloy-tuloy yung progress. Kaya good job po sa lahat ng manggagawa rito. Please subscribe and like and share. Good morning mga KMG, good morning mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao at mga kababayan nating OFW. So today, ayan, mag-update po tayo ng satellite depot dito sa Las Piñas. Kasalukuyan po, binabaybay na naman natin ang papasok dito sa may Sapote upang mapakita po natin ang development na nangyayari dito sa lugar kung saan kinoconstruct pa rin itong satellite depot. At ito nga po ay magkisilbing itong pakanan na to na papasok po ng Cavitex at patuloy-tuloy po papunta ng Coastal Road. Alright, so itong bahagi naman na dinadaanan natin ay patungo na po ito dyan sa loob mismo ng satellite depot. At syempre ang pinaka good news dito sa i-update natin, kahit papano ay makikita na po natin yung magandang development na nangyayari rito sa pagkoconstruction. At makikita rin natin na mayroong mga equipment dito dahil ang ginagawa ng mga kawani ng gobyerno, ayan po, ay nagpapaluwag din po sila ng mga ilog dito para sa ano, kumbaga gumagawa sila rito, tinatrabaho nila, no, nag-dredging sila, no, para mas mapalawak at mapaganda itong lugar na ito. Sa ganun, para kahit bumaha ay hindi po aapaw ang ilog. Ayan, mapapansin po natin na tinasan po talaga rito ito, no, itong area ito. Ayan, shoutout sa mga kuya natin na nadaanan natin dito. Ayan, marami po tayo mapapansin dito ng mga mangrove. Alright, so dito na tayo guys sa bungad ng ating i-update ngayong araw na ito. Kaya pansin na natin na marami na po talagang mga nakatayo ritong mga ribar para sa proyektong ito. At ipapasilip natin sa lahat ng mga viewers at nagsusubaybay po sa LRT. So dito rin po yung magiging power station at maintenance ng bawat bagon na papatakbuhin, no, para sa mga kababayan natin na commuters. So ito yung pinaka good news dito dahil makikita na po natin yung progress dito. Syempre, napakalawak ng kanilang trabaho rito sapagkat ito ay lalapagan ng bawat trend dito, guys. So litaw na po yung kanilang progress dito. Ayan, may mapapansin po natin itong malaking parang gym. Ayan, ayun yung tinatrabaho nila rito.
At mapapansin po natin, itong light maintenance workshop ay malapit na po itong matapos. So continuous pa rin ang kanilang trabaho rito, no? At siguro mga ilang weeks na lang, guys, ay makikita na natin na magkakaroon na po ito ng bubong at magkakaroon ng dingding. And then itong makikita natin mga bakod dito sa depo na to, ayan, nagbitawan na rin at mahaba na rin yung kanilang tinatrabaho rito. At tuloy-tuloy po yung pagbubunggal dito, no? Dahil tinapakan din pala ito, guys, ng mga lupa, no? Diyan galing po sa Cavite yan, sa mga flood control. So kaya po medyo tumaas talaga yung bahagi ng dito sa may Sapote. Dahil syempre ito ay malapit po ito sa paligid ng mga ilog at may kita yung mga manggol, di ba? Ayan po, kaya tinasa nila to. At dito rin sa kabilang bahagi ng kanilang pagtatrabaho rito. So ganito na yung progress na inaantay natin, na talagang sinong hindi matutuwa rito. At yung iba nating kababayan na dumaran dito sa Pote, no, ay nagugulat po sila rito dahil sumushortcut sila rito sa Las Piñas. So patagos na ito, guys, sa Las Piñas at para dire-diretso na rin po ng Sapote. Alright, dito sa may bypass road na ito. Kasi pag every time na rush hour na, kung gusto nila makauwi na mas maaga, o yung mga nakakaalam ng area na ito, dito sila nagdadaan. Of course, kita na natin. Wow, grabe. Yung ginagawang construction dito ng satellite depot ay makikita po natin. Ito na, oh. So konting bakbak na lang ng mga lupa rito, no? Ito yung mga equipment. Grabe. Ito na talaga yung inaantay natin na isa sa magpapaunlad sa atin sa Pilipinas pagdating sa mga transportasyon. Dahil syempre ngayon po ay nababalitaan na natin at nababasa natin sa article itong mga bagong bagon, no? Ayan, so tinitest drive na nila yan ng DOTR. So sakaling syempre pag natapos na itong first phase at second phase, so mapapansin po natin yung construction ng LRT mula Baclaran hanggang dito sa may Dr. A. Santos ay continuous na rin po ang bawat istasyon. Ayan, so puro ground flooring na po. At dito sa Dr. A. Santos makikita po natin na meron na rin pong mga naita, yung mga second floor na rin mahigit dyan, guys. Ayan, napapanood natin sa mga update. Alright, so dito kaya nga po nag-update tayo ulit rito dahil mas maganda po yung makikita natin development dito. Talagang nakakamangha, no? Itong gawain ng ating gobyerno. So tuloy-tuloy ang proyekto, tuloy-tuloy ang buhay, tuloy-tuloy ang pag-unlad. Ayan po yung Tatak Duterte na talagang tinugunan itong mga gantong sitwasyon natin. Dahil kahit dumaan tayo sa pandemic, hindi tayo kinalimutan ng ating administrasyong Duterte. Ayan, so magpapatuloy po niyan ang panibagong Pangulo, si Bongbong Marcos, at Vice Presidente, si Mayor Inday Sara Duterte. So ayan po, tanaw na natin, no? May mga nakaabang na rin pala dyan para sa paglalagay ng mga poste. So yun, ang depo na nakikita natin ng progress, napakalaki na at ganda na, guys, ng update dito. Kaya good job po, good job. Samahan nyo lang po ako sa aking update. At sa mga bago palang pasok sa ating YouTube channel, don't forget to like and subscribe sa ating YouTube channel, MG Moto Vlog, para tuloy-tuloy po kayo sa panunod. At i-hit nyo po yung notification bell para unang-una kayo makakapanood ng ating mga video. Kaya tabayanan po natin ito, guys. Alright, so ito, no, napaka busy ng mga manggagawa rito para sa pag-construction ng panibagong depo rito. So yung unang depo natin dyan po sa may Baclaran, yan, tapos na po yan at inauguration na rin yan. At andun na po yung mga bagon natin. So ito yung pangalawa, no, sa pinakadulo rito
may Sapote at magkakaroon din po ng istasyon dito. At pinakamaganda rito, para hindi mahihirapan yung mga commuters natin, ay magkakaroon din po ng mga terminal dito para access po sa lahat, guys. So ito, meron tayong kaunting drone shot dito at panoorin nyo lang po ang aking update, guys.